So, what's up sa inyo mga paps? Nararanasan nyo ba yung ganito? Yung naglalak yung rear brake nyo? So, pag nagbe-brake tayo, naglalak siya. So, makikita nyo may space dito. Then, tapos, kahit anong galaw natin dito, ayaw. Ayan o. Kasi nga, naglock nga yung brake natin. So, yun mga paps, no? Naglock yung brake. So, tuturuan ko kayo kung paano ayusin to mga paps. So, panoorin nyo lang itong video na ito mga paps. Mga paps, testingin muna natin ulit. Kung pag nagpreno tayo, dapat hindi siya maglalak. So, nagpreno tayo. So, yun o, naglock siya mga paps. So, try natin siya gamitan ng lubricant. So, all-purpose oil. So, papatakan natin siya dito. Then, pag tinesting natin ulit, so, you know, hindi pa rin kaya ng oil. Ibig sabihin mga paps, ang problema niya is sa loob. Siguro, kailangan nating i-lubricate yung brake dito. So, sa loob siya mga paps. Yung drum brake. Yung brake siya sa loob. So, yung meron yung parang dito, yung parang may stud dito. So, ilulub natin siya mga paps, no? So, first, tanggalin muna natin yung ito, yung gulong natin. Yung hub. So, tanggalin muna natin yung bolts dito, magkabilaan. Gamit ang 14 tsaka 19. So, ayan mga paps, no? Kung mapapansin nyo, sobrang dumi na nito. So, yun yung dahilan kung bakit naglalak yung brake natin. So, lilinisin lang natin yung mga paps. So, linisin lang natin yung mga paps. So, tanggalin lang natin muna. So, ayan na, sobrang dami. So, yun mga paps, linisin muna natin yung brake natin. Then, gagamitin ko lang panlinis dito ay gasolina. So, babrushing ko lang siya hanggang sa mawala yung mga langis, mga dumi-dumi ng brake. So, yun mga paps. So, yun mga paps, pagkatapos nating malinis, mamaya lalagyan natin siya ng lubrication.
So, paano mag-adjust ng brake arm mga paps? So, ito. So, i-adjust natin tong piston na yan. So, dapat nakalinya siya doon. So, dapat pantay yung pagka-align nila mga paps dun sa stud, then naka-parallel dun sa breaker arm. So, dun kayo magbe-base ng alignment. Dapat pantay yung mark ng may dot dun sa breaker arm. So, yun mga paps, kawit lang natin. Then, ilulub lang natin siya mga paps nitong gear oil yung ginamit ko last time. Then, sinaling ko lang siya dito sa lagayan para mas madali siyang ilagay. So, lalagyan na natin yung part ng stud ng brake. So, kailangan dun lang sa part na yun. Tsaka sakto lang yung lalagay natin para hindi siya mag-flow dun sa brake. So, pag nag-flow naman yun sa brake, ang mangyayari niyan, dudulas yung brake natin. So, yung kabila din, lalagyan din natin siya. Then, punasan lang natin yung mga excess oil na nilagay natin. Then, after netong malinis natin, kabit na natin siya dun sa motor natin. Then, adjust lang natin yung brake. Then, testing na natin. So, yan mga paps, testingin na natin. So, yun mga paps. Success! So, yun mga paps. Kung nagustuhan nyo itong video natin, paki-hit yung like button dyan. Then, kung ikaw ay bago pa lamang sa ating channel, i-subscribe mo na yan mga paps. So,
Hanggang sa mga susunod na video mga paps. God bless. Ride safe.